yung i-ask ni Governor sa iyang page. So, karon iyan pa rin kamutan ng tubag so that you will also get to know the Governor, not just him being a leader of the province, but also a normal human being like all of us. So let's get to know the Governor a little bit more. So ready na kaniya, no? Yeah, I will try my best. Tubag na po ito na mga pangutana. Okay. So actually, ubay-ubay yun yung mga pangutana na naabot sa kung ano, sa imuhang page. Unya, ito lang tao ni Rono. Sige. Maganda kaibang, maganda amat nga nini yung preview. Lahat ni Gov Saan. 100 yun po. 100 load. Okay. Kailangan naman dyan. Kaya kung sila mo premium na natubag. Sige. Atong unahon ni question ni Marjorie Jocos. Mayong hapon ko, mautana ko, when and where di mo na first meet si Mayor Janice? Advance Merry Christmas ni mo kang Mayor Jan. God bless always. Thank you. Amin ninyo, tungkol lang yun sa kasimpol sa akuan pinagin asawa. I first met her dito sa Nilos Tocino. Nilos Tocino sa Dumaguete. Before na siya na imutan sa tuan kung dili ko masayo Ikot sa diha sa Pilamlay. Likod kilid. sa pila. Diha dahil gusto niya alin sa mga barkada. Kanya kay abot ng tulong kabahi. Kaya sa talong. Si Janet, hindi ako nakita na ina ng guwapa. Si Mayor to. Mauna siya. Si Mayor Sure. After that, para tingin na lang mawala si Mayor. Magawas nila. Ako silang isundan. Sarap ko. Kinsa to ikuyog ni Mayor? Ang kuyog ni Mayor doha ka babae, iyang barkada si Brenda o si Chuchi. Kauman niya sa balay. Dili po doon si During that time, bakasyon ako to sa trabaho. So, nag-suri-suri ko sa syudad. Kaya kalamitan, anak na may kumag. Tungkol sa kalamit ko sa Tocino, ninilo sa kaniadto. Nagharan mo patronize. So, naghagpon nga mga ingot na mga ulitaw, dalaga, nga mag-ato dito. In short, nangatag siya. Yatangan day. Huwag na naman. During that time, naman ko na imalang na ko si Mayor Jan at si Janice kaniadto. Oo. Sa college days, magod na mo sa Siliman. Walking distance naman. So, murag hangout dyan sa mga college students ang Nilos Tocino. Kay atong allowance, tipid, niya, barato ra pud ang Tocino. So, dito kita yung pupunta ng mga estudyante na eskwela na dili taga Dumaguete. So, bugay na, there was even a time na pagkasal na mo, pwede man ang reception sa Nilos. Kita na ko during that time, doon na po yung love at first sight ni Mayor Jan at first time siya nakakita ko, buwan. Unsa? Yan, kinagwapuan. Dinoon bitaw. Kuan siya kanang memorable to siya nga time kay once upon a time in our lives muna dito dyan may nagkakita og the one. So mo na gid ni. Okay. So, kamo doon na pa yung kuhan, ato mas kanilo. Mura gibal ka naman. Antas kanino sa kita. Nasa Kapitol, Iglesia de Cristo, sa Muna na dito na pita. paingon sa Uban, sa City, sa Kapitol. Dapat sa natunay mga... Sinilo has been, kuhan ba? May dito siya Nandun buwan. siya sa Tocino business for a long time na. Kaya imagine college days, that was in the 1990s, early